Good morning. Ala, sign in muna mo. Sign in na tanan ani. Oh. Na sila oh. Oh. Sila oh. Mo ni mananahi nga. Mo ra ni mananahi nga putaw ilang gihatahi. Ha? Kita mo? Mga kababayan, mga Boholanos, mga OFWs diha, tingog mo ni mga among mananahi. Ayaw nga, kalimot ka. Ayun. Bigyan natin mga price na.
oras na ng merienda. 10 o'clock na. Anong nangyari dito? Oy, nagbuhos na sila. Oh my God, guys. Ayan, guys, oh. Oy, nagbuhosan na. Look at that. Oh. Let us go there. Dali na ba? Ayan. Merienda! Dali na ba? Pagkanag champurado mo ay gatas na kuwang. Dali na. Dali na mo. Ang ganda. Ayan guys, yung bangus na binili natin nung kailan ba yun? Nandun sa isang video ko, di ba? Finally, may luluto na din. At nagpakulo na ako ng kanyang sabaw. Ayan. Oh, completos pecados. Ugasan ko pa tong hipon. Ito ang huli kong ilalagay. Napakahiganteng mga hipon. Yan. Kasabay nung bangus na binili natin. Ito ay yung tiger prawns na giant. At kukuha tayo ng sili doon sa init ngayon guys. Kaya ganado silang magbuhos kasi ayan, grabe. Oh, ang init. Maganda ang araw. So meaning, maganda ang magsimento ngayon. Ayan, kaya nagbuhos sila. Tayo naman ay paghanda natin sila ng masarap na pagkain. Kaya tingnan ko kung meron pa akong makuhang malunggay. Kukuha tayong malunggay guys. Kukuha tayong malunggay. Oh my God, paano yan? Naharangan yung daanan ko. Nilagay niya yung halaman dito na, teka lang, yung peace lily na giant na. Itong mga planggana rin nandito pa kasi noong walang kuryente kami guys, walang tubig, yung nag-ipon kami ng ulan, diyan kami naglalaba. Kaya may mga planggana diyan nakikita. Ay! Paano ito? Hindi ako makalusot. Itong mga tanim nakaharang. Saan ako dadaan? Teka, tanggalin natin to. Nabigat ka ba? Ay, tulong ka. Paraanin mo ako. Kukuha lang ang malunggay. Saglit, ha? Oh, kasi pinaputol namin to kasi hanggang doon para ng flagpole ang haba nito. Kaya ganyan. Lumusot yung sanga doon sa kalsada. Oy, oh. Nako, pumunta sa kalsada. Di ko na makuha. Aray ko. Kinagat ako ng langgam. Kinagat yung paa ko. Aray ko, aray. O nanay ko, para habang kinukuhanan mo ito, mas lalong bumibilis yung pagsanga niya at dumadami. Ang sarap pa lang kasi ng sabaw pag may malunggay, diba? Lalo mga udlot na ganyan. Ang sarap nito guys. O, meron pa kaming mga lunggay na tanim nandun sa baba, pero ayoko nang pumunta. Tama na ito. Tama na. Oh my God, yung sili. Kuha pa ako. Aray. Ang sakit yung pa ako. Ang sakit guys. Kinagat ng langgam. Yung pa ako. Aray! Kinagat ako! Oh my God. Aray, ang kati na masakit. Mahapdi. Anong nangyari? Aray ko, ang hapdi, ang sakit. Wow! Yung Birkins ko, ngayon ko nakita ang beauty niya. Kaya lang, alam mo, naging green. Ang gandang tignan ngayon. Kasi maliwanag na maliwanag. Ito, mga simpleng mga tanim ito, syngonium. Pero ang ganda ng niya, diba? Ng design. So, let's go get the sili. Dito na naman tayo sa sili, guys. Baka inubos na ng halanggam. Ay, langgam? Langgam kasi sa Bisaya yung ibon. I mean ibon, guys. Oh, para may mga nagbagotbot sila kasi
Nagagalit sila dahil yung Tagalog ko raw ay hindi raw bagay, nakakahiya daw. May binabagayan ba? Ang importante po ay magkakaunawaan tayo dito. Naku, wala pong bunga. Naku, sorry po. Punta na lang ako sa kabila. Ubos dito. Ubos. Ayun, yung isa lang nakita kong malaki. Ayun. Green pa. Inubos ng ibon. Okay, let's go there. Matandaan nyo, kinain ko yung isa kahapon. May tumubo na namang isa. Doon pa rin. Dito ko yung kinain ko kahapon. Ito naman tumubo dito sa kabila. Kainin uli natin. Ang sarap. Wala na iba? Isa lang? Ano ba yan? Gusto ko marami. Masarap eh. Kung ano-anong kinakain guys. My God. Ang tama. Teka. Nasaan na ba yung siling isa? Mukhang wala ring bunga. Kasi alam nyo. Nandun siya eh oh. Nandun sa dulo. Doon. Kaso nga lang eh, dyan marami ring ibon eh. Ha? Paano yan? Ang gaganda ng mga halaman na dadaanan natin, oh. Ahay. Ahay. Hindi ako makapunta. Ay, walang bunga. Sorry, walang sili for today. Okay, next time na lang. Dito, oh, nakakatuwa ito. Laki-laki. Very, very big ito. Ayan. Ilagay na natin. Ayan. Inuna kong ilutuin yung bangus kasi mas madaling maluto, guys. Kaya, sumunod itong mga malalaking hipon. Ayan. Para masustansya yung sabaw na hihigupin ng mga trabahante natin. Pati kasi ang lakay ko napapagod doon. Kaya ganado rin ako magluto ng masarap. Ayan. So hintayin. Lagyan ko na lang ng malunggay. And then timplahan. Nako. Sarap. Wow. Ayan. Sarap niyan. Wow. Sarap nito guys. Oh, sarap nito. Ito gusto ko dito. Itong ulo na to, susupsupin ko yung mata niya, tsaka utak niya. Yan. Sarap niyan. Oh. Diba? Sarap niyan. Dito na yung malunggay. Malapit na. Pakuluin ko lang and then lagay si malunggay and then okay na. Laswak na sabaw para pampalakas ng katawan. Ayan. Gusto niyo yan? Yes. Gusto natin yan. Gusto natin ng tinola. Tinolang bangus na may malalaking tiger prawns. Ayan. Ayan, takpan ko na. And then, in 2 minutes time, okay na yan. Higupin na natin. Pumunta ako dito sa bedroom guys. Papakita ko sa inyo itong Florida Beauty na bagong-bago lang. Ayan o, bagong-bagong sibol. At may variegation naman pero parang matamlay. O baka hindi pa talagang hintayin pa ng how many days para makita yung beauty niya talaga. Anong sa inyo? Meron kasi ditong variegated din pero na butas. Tapos meron din dito sa baba, ayan. You see? Ang ganda no, ng Florida Beauty. Ayan, at yung variegation naman nitong isang to ay sa dulo lang, ganyan. See? Magkakaiba, iba-iba ang variegation nila guys. Ito ay isa ring tira-tira ni Odette, kaya tingnan nyo, hindi ko tinatanggal yung dulo, pero buhay pa, pero nabali siya. Hayaan nyo na lang. Luuya eh. Okay, puntahan natin yung Tiger Albo. Tingnan natin kung nag-open na yung kanyang dahon. Tingnan natin, nandun siya sa terrace, andun sa balcony guys. Ay, hindi pa totally naka-open. Halfway pa lang. Ito si Tiger Albo. Inaabangan ko yung pag-open niya. Tingnan ko yung variegation niya.
kung gaano kaganda. Yun. Tingnan nga natin yung mga pink princess natin. Yung si Jose Bono. Meron pa akong isa dito. Wait ha. Ito si Paraiso Verde. Ayan, kilala nyo yan. Yung laki na nito, grabe, ang tangkad na at ang daming dahon. Iba-iba ang variegation nila guys. Tingnan natin dito. Golden Violin. Pink Princess natin. Ayan si Spidey. Spidey. Spider. How are you? Ayan si Mint. Si Mint nandyan. Ayan, may bagong dahon. Di pa na-open. Dami nating aabangan. Dami nating ito si Clavigero. Ayan si Florida Ghost. Lindley, Angela. Ang dami. Dami no? Buti na natin di na abuso ng bagyo ito mga ito. Okay guys. Nga, excited ako makita pag umag-open. Yan. Thank you. Ay, nakaluto na ako. Gusto ko nang matulog. Andun yung beauty, oh. Nakita mo? Ay, naku, naghihintay pa ako ng 12 para sa ganun ay ma-serve ko na yung lunch and then maibigay ko na yung ulam ng mga workers natin. At tayo ay mananghalian at mag-rest mamaya. Mag-rest din tayo. Pag nag-rest sila, rest din tayo ng 1 hour, syempre. And then, gising na naman mamaya. Ano kaya ipamerienda? Naubusan na sila ng tinapay. Nag-iisip ako kung gagawa uli ako ng butchi. Yun, butchi siguro. Ewan. Ayan. I-flex ko rin ito guys kasi meron na namang isang dahon. Ito si Adansonii ay Indonesia. Variegated kasi siya. At ang tawag nila dito ay, may isa pang tawag sila eh, nakalimutan ko na. Ano ba yan? Basta Indonesia. Yan yun. Ang mahal nito guys, then pagbili ko nito, 2 dahon lang. Ngayon, nung umuwi ako, di nandyan na sa amin. Ewan ko at bigla-bigla ba naman na naging dormant. Yung unang-una, parang na fungi, na sira yung kanyang puno. Ngayon, tinago ko sa loob. Pero hindi ko siya tinapon. Wala talagang makitang bakas kung mabubuhay pa uli. Ang sama-sama ng loob ko guys kasi ang mahal nito guys. Grabing mahal nito. I-search nyo dyan sa i-google nyo guys. Adansonii ay Indonesia, variegated. Ay ito yun. Ang mahal nito guys nang bili ko. Kaya ang sama-sama ng loob ko noong naging dormant siya. Pero awa naman ng Diyos, bumalik siya. Bumalik at sumigla. Ayan, oh. Ayan, variegated siya. Parang hindi variegated, no? Dahil kukunti, babahagya lang. Pero variegated siya, kita mo naman. Sinong gusto ng hipon at sinong gusto ng ulo ng bangus? Ako. Okay. Sinong gusto ng bangus? Kayo. Okay. Sinong gusto ng bangus? Kayo. Let's eat guys. Let's eat. Tapos iba ang lagayan ko ng sabaw kasi maghigop tayo ng maraming sabaw. Tingnan natin. Ito na. Wow. Igibain na itong masamang tinitignan ng ano. May nag-comment pa naman sa sa channel natin. Sabi pa naman niya, ang pangit ng bahay mo, pangit ng kisame mo.
Ayan, tatanggalin na nila. Huwag ka naman problema kung sino ka man na nagkomenta. Ayan, tanggalin na nila yung pangit. Ha? Ayan. Pagagandahin na nila. Ito, ang mga heroes natin. Silang magpaganda niyan. Oh. Alisin na yan. Challenges. This is a project. This is not a simple project. Talagang challenge ni kanamo. Challenge ni aning atong foreman kang Jonathan og mahimuan niya paagi nga malikayan ang kwarto nga naa diha. Challenge. Challenge yan. Kaya ra lagi. Yan, bungkag na. Mabungkag niya siya. Tanggal na yung pangit na sesame. Ayan, tanggal na. Ay, Diyos ko ang anay. Salamat na, lagi mabasaman na. Anda, anay na. Anay na gyud. Nandito sa ma-action na parte. Ano nang nangyari? Soft drinks. So, mas healthy naman ito, orange. Ayan. Yung mga magmimerienda. Saan na yung tabo diri? Open. Saan ba sila? Doon o dyan? Dito? Sa'yo na yung tabo na. What happened? Nag-label sila, nag-label.
Diya sila. Hmm. Yan, mas comfortable. Mas maganda nga dito oh. Malagi, pero punta sila rin. Ayan. Ayaw niya lang nakikita guys, kaya dito pala sila naglalamesa. Mas gusto sana namin doon, kaya lang nagkukubli sila. Ayaw nila pagkita ang ano. Ayaw niya sa akin, dali video ko, ayaw niya ma-video. Tuntun ka, oh. Oh, gusto mo ito? Ah, ang sarap, oh. Oh, sarap, oh. Buto-buto, no. Gusto mo? Hmm. Gusto mo. Hmm. Oh, ano? Kiss muna. Hmm. Uy, nakakailis ka daw. Kiss muna. Ayan na. Bigyan mo. Uy. Ang sarap. Ayan. Nandito kami, tinitignan namin sila. Nakita ko ito. Noon pa ang isang araw, sinasabi ko na ito ay ang sarap i-propagate kasi pwede mo i-chop-chop na yung kanyang roots. O ito ay tira-tira ni Bagyong Odette. Gayan talaga ang ganda-ganda noon, ang lalaki ng dahon. Kaso mo nga lang yun nga, sinabunutan ni Odette, kinalbo niya. Ayan. Pero tinubuan siya ng bagong dahon. Pwede na i-chop-chop yung kanyang trunk, yung ang daming roots. Tapos dito, pagkita ko sa inyo yung itong mga masasayang plants dito. Maraming masasayang plants. Oh, masasaya sila. Parang ako. Ang sasaya nila. Look at this. Ayan, oh. Ito yung pre-propagate natin na Atabapoense. At ang ganda-ganda nito dahil gandang-ganda ako. Ewan ko ba dito sa dahon niya na pula. Ganyan, oh. Pulang-pula burgundy. At dito naman, yung mga orchids ay bumuka na. Ayan. Oh my God. Ang init, guys. Sobra. At ang ganda ng bulaklak din noon, oh, sa taas, oh, kita mo. Ang ganda ng orchid. Ang ganda. Ayan. Ayan. Kita nyo, no? Ito rin, tira-tira din ni Odette. Tingnan mo naman yan. Ito ay glorious. Ito yung glorious. Binili ko. Ang mahal pa naman ang bili ko nito, guys. Sinabunutan ni Odette ay nakalbo. Pero, tumubo ang bago. At, ayan. Ayan. See? At marami pa doon. Marami pa doon. At ito, yung malaki. Na golden. Ito yung Adansonii eye natin. Ganda, no? Oh. Swiss cheese. Swiss cheese. Swiss cheese. Swiss cheese. Pinopagate natin na chapense, guys. Nabuhay na. Naharapit siya. Si chapense, nabuhay siya. Very nice. Chapense. Si Chapense.
sila nagpupurma. Ito ang ginagamit nilang pormahan. Ito, inaano nila yung kina-curve nila yung ano, yung ginagawa nilang sing-sing at saka yung sapatos. Yung sing-sing, tawag nila, it's this one. Ayan. Ayan, mga ganyan. Dito nila ginagawa. Kasi walang space doon, kaya dito sila gumawa. Ayun. At yung mga tanim ko naman, I'm so sorry. Dinaganin nila yung mga mayana ko. Dinaganan pala mayana. Ngayon ko lang nakita yung candle plant ko. Lalo. Nawawang mayana, di bale. Madali lang mabuhay yun. Pagka natanggal uli yan, patanggal ko yan. Mga galba na ganyan. Tanggal natin yan. Ang dami dito. Yung red Congo. Naku, si red Congo na sunog. Nakakaawa. Yun pa yung ano. Variegated na ano. Variegated na baliti. Ito yung milyona. Mga red Congo natin, yan yung isang red Congo nandun. Di bale, buhay pa naman. Ito yung orange marmalade. Ayan Yan yun Orange marmalade. Nakakaawa si staghorn fern na yun Nakakaawa, nabungi. Pero buhay pa naman. Nakakaawa yung mga tanim. Pit na. Nakakaawa, Makaka-recover din yan. May Adansonii. Ayan guys, Adansonii. Indonesia. Look at this. Ang laki na. Kaya lang sinabunutan ni Odette. Ayan, nakalbo na. Nakalbo guys. Nakalbo siya. Now, nakalabas tayo dahil tapos na naman ang patrabaho. Ngayon ay sa pagkain na naman. Ayun, punta na naman tayo. Bibili na naman ng groceries. Kung ano yung wala. And then yung pangpamerienda sa mga trabahante. Guys, sama-sama lang tayo. Ganito, daily Kasi gusto kong kasama kayo doon sa project natin. And then, na para memorable ang mga moments natin sa ginagawa nating pagpaparepair ng Ginibani Bagyong Odette. 15 na video na pertaining to the repair sa repair sa sinira ng Bagyong Odette. Ito, pang 15 na video na ito guys. Dahil nating nagawa So sama-sama lang tayo at nandito update ngayon ay ganito. Alam nyo guys, yung tubig namin ay hindi pa rin regular. Nagkaroon kami ng tubig in 3 days, tapos biglang nakat. Tapos ang kuryente rin naman ay nagkaroon din kami after 33 days since Odette came. And then after 3 days nag-brown out ulit in 1 day. Tapos ngayon nabalik na naman. Ang wala pa na regular talaga ay yung tubig. Ayun. Pero ngayon, parang merong ng tubig. Ihi ng bata, pero guys. parang ihi ng bata. Na ang hina-hina. Yun. Ganito ngayon ang buhay na dito guys. Yung tubig at kuryente ay hindi pa rin regular. Pero at least marami nang mabilhan ng tubig. Lalo na yung mainom na pinag-aalala namin noon na baka maubusan. Awa naman ng Diyos, marami na ngayon. Marami nang nagtitinda. Pati sa supermarket, dami na. Okay na. Kaya lang guys, napansin ko talaga na times, let's say, times 4 or times 5 ang presyohan ng
gulay, yun talaga. At ng isda, mga seafoods, lahat naman, pati karne, naku talaga naman. Ang mahal po talaga ng mga bilihin ngayon dito sa Bohol. Yun po ang iniinda ng marami. Sobrang mahal. Katulad na lang ng sitaw na 180 pesos dyan sa sidewalk. Sidewalk na yan ha. 180 pesos sitaw. Okra, 180 pesos. Talong, 220. Pero ewan ko today ha. Pero last time na namili tayo sa BQ, yun, humanga ako sa BQ dahil 100 pesos lang yung cabbage. Ba? Tapos yung kanilang carrots is 90 pesos lang. Baka silang Mas mura. tanim na yun. Mas mura sa BQ, kaya doon tayo titingin ngayon ng mga gulay, mga spices. Matagal na naming suki yan. Maganda ang BQ kasi medyo may puso pa. May awa sa mga consumers. Yun ang nahalata ko dyan sa mga pamilihan natin dito. Talaga. Okay, let's go and see what we can buy for tomorrow's work. Okay? Ay, salamat. At matatapos ang araw ng ganito, okay naman. Matapos naman ang isang araw natin at may nakita naman tayong nagawa ng mga trabahante. Okay naman, ayos naman. Chill-chill lang. Ang isa pa ang purpose natin sa uy, ano yun? Sa punta sa ICM sana yung adapter. Ang adapter ng aming fiber optic na connection ng internet connection ay naayos na, pero yung adapter ng isa pang anong tawag doon sa bilog? Nakalimutan ko na. Hindi ko alam sa pagpalakas ng internet niya. Ayun na nga, yung router, di ba may router tayo, rectangle. Tapos meron tayong tatlong bilog na parang flying saucer. Yung parang flying saucer na yon ay nasira yung adapter niya, yung para doon sa bedroom namin. Kailangan nating ibili. Kaso mo nga lang, sa maraming iniisip ng husband ko, hindi niya nadala ang sample. So, wala muna ngayon. Ngayon ay ang naalala niya ay tubig. Yan, buti na lang. Yung tubig, naalala. Dahil number 1 na kailangan ng buhay yan, tubig. Ayan, tubig muna, mineral water para sa ating buhay. Ating buhay naman talaga. Para tayo mabuhay ay kailangan uminom ng tubig. Yan. Naanapod ka. Kita ko na naman yung suki ko, guys. Oh my God. Hello. 60k pa lang. Tapos na akong mamili. Nauna si Edgar doon sa kabila kasi yung i-spend pa namin yung 100 na consumable. I-spend pa namin sa Altashita kasi sayang naman. That is good for 1 day lang kasi kaya kailangan i-consume natin. Well, nandito na naman tayo para sa 100. Para sa 100. Hindi guys, kasi wala namang kami galing sa BQ walang wala silang liempo na maganda, kaya dito tayo tumingin na lang. Kasi kumuha ako nung gulay, puro na lang tayo karne, isda na walang gulay. May gulay naman yung may gulay naman yung sinigang pero konti. Okay? Ano yan? Ayan, yan na lang. Yan na lang ako. Ayan, kasi walang stock sa BQ
Yung isang ganyan. Mahal niya ba yan, ano? 100 daw ito? Ha? 100 ang isa? 500? 100. Ay, Ah, mangutana pa. Okay. Mangutana ta di ay. tano ka? Ano, kuhaan ko na? Okay. Ano, di pa ko nangutana. Ano, kuhaan ko na tayo? Teka, mangutana ko. 70 lang. Ha? Oh, how much? Tagpila rin na, Doy? 70. 70? Kani? O kung ano pila ni? Mas mahal ni? Mas mahal ka ng Zero, siyempre. Pero light man ni, light man pud ni. parehas lang ito. Ano nga may price? Ibebenta ko na to. Mabili ang lagay ko kahit saan. Ibebenta ko na siya 50 pesos. Ibebenta ko na siya 50 pesos. Sino gusto? Ayan. Parehas lang. Ang hirap guys pagka gano'n na oras ng merienda tapos wala kang madukot para dun sa mga nagtatrabaho. Kawawa naman, di ba? Fresh milk meron pa? Ito, okay na? Okay na yan. Ano yan? 71 mo isa? 71 ba ang isa? Ito yan, ilang litro? Eh, ganyan din naman ang presyo dun sa bakery eh. Naku, kuha pala ako ng cream cheese. Ayan, ay sa dama. Meron. Ayan. Okay. Ilang litro ito? Ayan. Kasi gagawa ako ng cake. Guys, nandito kami sa Jollibee. Ayan. Bibili daw kami ng spaghetti platter. Yun ang, nako, yung mga nako kung mag-order, wagas. Dami na ako. Oh my God, Narita. Hello. Ang bait ng guard. Sabi niya, hello daw kayo. Bumabati siya. Ito yan, oh. Platter. Iniwan ako. Alam niya ang asawa ko. Iniwan ako. Iniwan mo na ako? Alam niya, iniwan ako guys. Iniwan mo na ako? Ha? Iniwan mo na ako? Ha? Gabi na ako, yung tubig ko, kukunin ko natin. Ano niya to? Basta na lang lalakad guys, iniwan na ako. Oh, let's go home. Bumili ng ng pangmerienda ng mga trabahante bukas. Bumili ako ng ensimada, caramel, yung caramel nila, at saka and then yung okay. Nandito tayo sa Joji. Ayan, kay Joji. Ilaw ang kalsada namin dito. Delikado Oh, DPWH, delikado. Ito, highway ito ha. May pasagasan dyan, oh. May Oh my God, nandito ito sa taas ng junction. Saka lang sila action pag may nasagasaan na nito. Along the highway talaga. Walang ilaw. Nakakatakot. Sira ang mga ilaw dito. Oh, sana marinig nyo. Ito oh. My God.